What's up mga solid? Kumusta po kayo lahat? At isang masayang araw din sa inyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. At dahil mainit ang panahon, Baliktad. magluluto tayo ng sabaw, Mainit. Sasabawan natin tong isdang to mga solid. Ang pangalan pala ng isdang to, maya-maya. Nilinis ko na to, nilagyan ko na ng asin. Ipiprito na lang natin. Hindi na kasi umuulan. Biglang umaraw. Makulimlim kasi kanina mga kasolid, kaya naisipan namin magluto ng sabaw. Biglang uminit. Tapos biglang umaraw nung pagbili ng maluluto. Dahil naluto na ang ating first batch, set aside na natin. Lambot, no? Pag-isa lang na natin ang ulo mga kasolid, no? Ulo ng maya-maya. Pwede na rin siguro yung ulo, Mrs. Kitchen, no? Ito pwede rin natin. Yun, no? Laki, malaman. Meron pa tayong isang batch, last batch. Maliit lang kasi yung kawali natin, hindi kumasa yung tatlo. Malaking ulo. So yun mga solid, after natin maprito ang ating mga maya-maya, yun no. Masarap na yung itsura, oh. Igigisa na natin. So unahin muna natin ang luya para hindi malansa ang ating mga isda. Isunod din natin ang sibuyas. Pulang sibuyas po yung ginamit namin ngayon mga solid. Sunod din natin ang bawang. Sunod na rin natin ang kamatis mga kasolid. Lalagyan din natin ang patis. Mag-add din tayo ng paminta. Gigisa-gisain lang natin to mga kasolid hanggang sa medyo madurog na yung kamatis natin. Yan, durog na yung nilagay natin kamatis. Lalagyan na natin ng tubig. At hintayin lang natin kumulo ang tubig mga kasolid. Nasaan na kaya yung camera girl ko? Iniwan ako. Oh, nandiyan ka pala. Kala ko saan ka pumunta, hinahanap pa naman kita. So update tayo mga kasolid. Yun oh. Ay, sarap. Kumukulo-kulo na mga kasolid. Siyempre maglalagay tayo ng sinigang sa miso. Yun oh. Malakas ng hangin. Ang bango. Mahal. At ilalagay na natin ang ating mustasa. Yun oh. Ayan yung masarap. Ano? Sariwang-sariwa. At lalagyan din natin ng siling pansigang. Yan.
Takpan lang natin hanggang maluto ang mustasa, mga kasolid. Yan, naluto na rin yung mustasa, malambot na. Ilalagay na natin ang ating pinritong maya-maya. Yun, oh. Lalaki, oh. Yun, oh. May laman din to. Solid. Hindi na tayo maglalagay ng asin dahil nilagyan na natin ng asin yung mga maya-maya kanina bago natin pinrito. Saka may patis na. Tsaka may patis na rin. Yan, oh. Yan, sarap yan. Kita nyo yan, mga kasolid. At papakuluan lang natin to, mga kasolid. Pagkatapos, anong gagawin, Mrs. Kitchen? Kain na na. Kain na, mga kasolid. Sarap, oh. So yun, mga kasolid, ito na ating lutong sinigang na Mayong-maya. maya-maya. Tag-ulan. Nakalimutan ko pa yung pangalan, maya-maya. Ito yung sabaw niya, mga kasolid, oh. Yun, oh. Tag-ulan na biglang umaraw. Makulimlim kasi kanina, mga kasolid, kaya yan yung naisipan namin iluto. Tapos biglang uminit. Yun, oh. Kain po tayo, mga kasolid. Yan kita sabaw, yun, oh. Thank you. Okay na. Kain po tayo. Madam Mini Crafty Lady, kain po. Lakas ng hangin ngayon, oh. Ano kaya ang unahin ko? Ang gusto mo, Mrs. Kitchen, yung laman? Kahit ulay. Yan, oh. Ulo pa lang talagang malaman na, oh. Grabe ka lasa. Lagi talaga sa tag-ulan. Grabe. Yun, oh. Kain po. Kain po tayo, mga kasolid. Kain na. Sarap. Mainit-init. Hindi mo talaga ma-straight kainin. Mainit. Sarap. Oh, mustasa. Yun, oh. Grabe. Sarap ng mustasa. Bumagay, ah. Napakalasa ng isdang to, mga kasolid. Tanggal yung lasa niya doon sa nilagay nating Wala yung lansa, no? luya. Sarap. Grabe. Mahangin. Mhm. Pero hindi siya umulan. Yun, oh. Try nyo ito, mga kasolid. Sinigang na maya-maya. No? Sarap. Ang laking isda nito. Grabe. Paano ka naman sa kanin, ah? Try natin yung panga. Yun, oh, yung panga. Malaman, ulo lang. Yun, oh.
Kain po. Sarap. Walang halong biro talaga to. At shoutout po kay Madam Amy Fardo from New Zealand. Shoutout po. Shoutout po, madam. Ingat po lagi dyan. Saka kay Madam Any Crafty Lady, shoutout po. From Taiwan. From Taiwan naman. Grabe, sarap. Mainit-init ang kanin. Mangungupit ako ng kanin sa'yo. Grabe. Ubus na yung kanin niya. Isang plato yun, ha? Pag ganito talagang pagkain mo, sira ang diet mo. O, diet muna ako ngayon. Isang plato lang. Isang punong plato, no? Yung mga apaw. Isang plato lang tayo, mga kasolid. Isang plato, pero isang kaldero ang laman. Kain na po kayo, kain. Kaya ka ba? Mamaya na. Grabe. Nabos mo yung kanin ko na. Saan na lang tayo mamaya? Kain ulit tayo sa Susana. Sa likod. Yun, no? Kain pa. Ang sarap. Lasing sabaw. Napakalasa ng sabaw, no? Sarap. Wala nang nagsalita. Hindi na ako nakapagsalita, so masarap. Nagpawisan ako dahil mainit yung sabaw. Grabe. Pwede rin to sa may sakit. Last na lang ako. Yun, no? Yung hindi mo maintuan yung pagsubo pag nakasubo ka. Yun, no? Grabe. Lang tayo. Lambot. Grabe, sobrang busog ko, mga solid. Busog ka ba, Mrs. Christian? Naubos yung kanin ko. Naubos Cheers mo. tayo. Naubos mo yung kanin ko. Sabaw pala, ulam na. Sana gayan yung recipe to, mga solid. Pawisan ako sa sabaw. At hanggang dito na lang po kami, mga solid. Maraming salamat po sa panonood. God Thank you, bless po. guys.